May bago kaming kapitbahay, si Isay na malandyutay. Ang mister niya nasa Dubai, kaya tigang na si Tisay. Inakit niya si tatay, si tatay naman tululaway. Maganda't sexy si Tisay. Ang tatay ko ay bumigay. Si tatay wala lagi sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Si tatay umuwi ng lupay-pay, nagtaka ito si nanay, wala na ang brief ni tatay. Pagdating ng umaga, ang nanay ko ay nagduda. Si tatay ay sinundan niya, tama nga ang kanyang hinala. Si tatay wala na naman sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Si tatay umuwi ng lupay-pay, nagtatay si nanay, ang tinangsos ni tatay. Nakita ng dalawa niyang mata, si tatay ay nakahiga, si Madam Tisay kayakap niya. Walang saplot ang dalawa sa galit ng aking nanay. Hinila si Madam Tisay, gulat ito si tatay. Sinipa ang iyabos ni tatay, sinampal si Aling Tisay. Tumakbo sila sa labas ng bahay, hinabol sila ng aking nanay. Tawa ng kapitbahay, ubod-ubad si Tisay. Si tatay wala na siya sa bahay, dahil sa aking nanay sa sementeryo na nahimlay. Thank you, my friend, for watching.